Dito madadaanan na namin yung mga tribo bantay. Ito lang. Kasunod pa rin namin yung kulong-kulong at yung motor. Ayan o. Yung mga tribo bantay. Magaganda na yung bahay eh. Dati nung bata ako, hindi pa ganyan mga bahay. May motor pa. Ayan. Tawagin yung ayun, tinawag. Google na ang tinawag yan. Ayan o. Tribo bantay yan. Maganda na yung bahay yan. Bantay na tribo pa. Ayan. Ewan ko kaninong bahay yan. Hindi ko alam. Ito. Medyo malayo pa yung pinsal to para